sa mapagpalang araw sa ating lahat at uh, tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon tayo ay muli ay mga kapag-aral bagamat uh, mayroon tayong mga paksa na pinapaksa ay ang pinakasentro pa rin ng ating gawain ng ating pag-aaral ngayong umaga ay ang salita ng Diyos uh, at ang ating paksa ngayong umagang ito ay the effects of mobile phones to children's studies ang epekto ng ah uh, cell phones ng ating mga mobile phones sa pag-aaral ng mga bata yan ang ating papaksain at uh, sa bahaging ito tayo muna ay manalangin tayo ay lumapit sa Panginoon tayo ay humingi ng biyaya na nawa ay tulungan tayo ng Panginoon na Pabigyan tayo ng karunungan at uh, yung karunungan na yun ay siyang maging uh, uh, gabay natin sa ating buhay. Hindi mabuti na nag-aaral lang tayo ngunit yung ating inaaral ay hindi natin na ipamumuhay. Ang dahilan kung bakit tayo ay nag-aaral ay upang yung ating mga natututunan ay ating maipamuhay. Sabi nga kapag 'yan ay hanggang isip lamang hindi kaalaman 'yan, ngunit ko pagyang kaalaman 'yan ay ating niyayakap at ating ipinamumuhay ay nagiging karunungan. Tayo manalangin sa Panginoon. Nakilan Diyos, magandang uh, umaga po sa inyo. Kami po ay nandirito tumuli sa gawain po ng Children's Department ang Gospel R ng uh, Children's Department. Oh, upang uh, una po tigit sa lahat ay patuloy po naming gawin ang kaluuban mo na ikaw po ay aming masamba, mapuri, maluwalhati, aming Panginoong Diyos. Tunay na kami po ay nabubuhay dahil po ninyo ang aming kinakain, ang aming iniinom, ang aming hinihinga, ang lahat ng bagay na aming ginagamit ay galing po sa inyo. Kung kaya nga po ay mabuti lamang at nararapat lamang na ikaw ay aming hanapin, sambahin, papurihan, hangaan at ikaw po ang aming bigyan ng aming pinakamataas na atensyon. Aming Panginoong Diyos, sinasamba po namin kayo, pinasasalamatan po namin kayo. Wala po kayong kagaya, wala po kayong kasinghalaga sapagkat kung wala po kayo, wala po kami aming Diyos. At sa pagkakataong ito kami po ay nagpapakumbaba sa harap ninyo kinikilala po namin ang lahat ng aming pagkukulang ang lahat po ng aming pagkakasala lahat po ng mga bagay na mabuti na hindi namin ginawa at lahat po ng masama na amin po nagawa inyo po nakikita aming Diyos bagamat marahil ay hindi po alam o hindi nakita ng aming mga mahal sa buhay o ng sinuman, Ngunit ang lahat ng ito po ay kita ninyo, alam po ninyo. At kami po ngayong umagang ito ay humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang at mga kasalanan. Salamat po sa aming Panginoong Yesu Kristo. Dahilan po sa kanyang ginawado sa krus ng Kalbaryo, ay kami ay patuloy na inaakay at patuloy na ilalagyan ng pusong nagsisisi sa mga kasalanan. Magpalain niyo po kami ngayong umaga sa amin pong paksa na aralin. Bagamat kami nga po ay mayroong paksa na binibigyang pansin, ang pinakasentro pa rin po nito ay ang paghanap ng kalooban mo, ang pagunawa sa iyong mga salita kung paano po namin gagawin ang aming buhay sa lupa. Aming Diyos, pangunahan niyo po kami sa sandaling oras sa ito at kahabagan niyo po kami, O Diyos. Bigyan niyo po ng Uh, alertness, attentive hearts ang aming mga kids, ang aming mga bata sa pakikinig po ng inyo pong mga salita. Pag-aaral po ng paksang ito. Mang banal, ang lahat na ito ay aming dalangin sa mga pangirihang pangalan po ng aming Panginoong Iso Kristo. Amen at Amen. Okay, so yan niya ang ating paksa ngayong umaga. Uh, the effects of mobile phones on children's studies. Okay? So, titinan natin ngayong umaga ang epekto ng ating mga cellphone sa pag-aaral ninyo mga bata. Okay, lalo na ngayon sa panahon natin ngayon na uh, tinatawag nyo new normal. No, dahil nga ng COVID ay hindi tayo makakapunta sa paaralan hindi tayo makaka uh, pasok kagaya ng ating dating ginagawa na pumupunta sa eskuwelahan at kasama natin ang mga kaklase, kasama natin ang ating mga guro at doon tayo nag-aaral dahil sa banta ng kalusugan dahil sa virus ay kinakailangan na tayong mga bata o kayong mga bata ay manatili sa bahay at uh, dahilan doon ay uh, uh, kailangan umanap ng paraan upang patuloy kayong makapag-aral. Dahil sa ang Department of Education ay um, disidido na ituloy ang inyong uh, pag-aaral ngayong taong ito, school year 2020-2021, ay kailangan ng mga pamamaraan upang maipagpatuloy ang inyong pag-aaral. Okay? At uh, Uh, kapag uh, hindi kayo nag-enroll, ay mananatili kayo sa baitang, kagaya ng baitang nyo uh, na dapat uh, baitang nyo ngayong taong ito. Ngunit yung lahat ng mga mag-enroll ay mapopromote at uh, aangat ng isang level sa susunod na school year. Kung kaya ang hamon sa atin ay mag-enroll tayo at ipagpatuloy ang pag-aaral. Ngunit sa pagkakataon na ito ay uh, uh, ibang sistema no ang ating pag-aaral sa bahay na nangangailangan ng uh, gabay ng ating mga magulang at uh, nangangailangan ng uh, ating disiplina sa ating pag-aaral okay so at uh, hindi maiiwasan ang paggamit ng uh, paggamit ng uh, cellphone o ng mobile phones sa pag-aaral ngayon sa online learning. Pagamat uh, merong tinatawag na modular approach uh, kung saan ay mga printed modules ang sasagutan ay, ang mga paaralan o may may mga paaralan na talagang magsasagawa ng tinatawag na online learning at uh, mostly ang gagamitin sa online learning uh, bagamat mayroong laptop, mayroong tablet ay ang uh, majority ay gagamit ng cellphone. So kaya ngayon ang ating paksa ay tutuon sa epekto ng mobile phones sa pag-aaral ng mga bata, okay? At uh, doon sa mga nakaraang pag-aaral ay uh, maganda na ating mabalikan at makita yung epekto ng mobile phone sa iba't ibang aspeto ng buhay Nung nakaraan ay sa utak, okay? At doon ay pinakikita na talagang kailangan ay mayroong disiplina sa paggamit ng cellphone, okay? At ngayong araw na ito ay doon naman, totoo ng ating pag-aaral sa epekto nito sa pag-aaral ninyo. Okay? So, ang cellphone ay uh, hindi natin maitatatwa na uh, maaaring magamit no sa mabuting layunin. At ang isang mabuting layunin na kung saan ay pwedeng gamitin ng cellphone ay magamitin ito bilang kasangkapan sa inyong pag-aaral. Okay. So napakaraming ah uh, ah uh, pwedeng gawin. Okay? O yes, pwedeng gawin sa ating cellphone upang ito ay makatulong sa ating pag-aaral. Ito ay may kakayahang mag-access sa internet kung saan ay ah uh, magagawa nating makapag-communicate sa ating ah uh, mga tagapagturo makakuha ng iba't ibang impormasyon malagyan ng mga apps, application kung saan ay makatutulong sa ating pag-aaral, makapanood ng mga educational videos na makapagbibigay sa atin ng kaalaman. So, 'yan ang ating titingnan ngayong uh, umagang ito. At uh, bilang pangunahing gabay sa bahaging ito ng paggamit ng cellphone sa larangan ng ating pag-aaral ay malalagang ating maunawaan ang kaluuban ng Diyos pagdating sa bagay na ito. At ito ang ating talatang ating babasahin mga bata. Okay? Sa mga nakakabasa, basahin natin ang 1 Corinthians 10.31. Sa mga nakakabasa, sabay-sabay, nating basahin. Ready? Begin. Kaya, kung kayo'y nagsisikain man o nagsisiinuman o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. So napakaganda ng talatang ito. Ito ang pangunahing panuntunan ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa na ang lahat ng ating ginagawa, kahit man tayo kumakain, kahit man tayo umiinom, o anuman ang ating ginagawa, ang sabi ng talata, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Bakit ang Diyos ang ating luluwalhatiin? Sapagkat ang Diyos ang lumikha sa atin ulad doon sa sinapupunan ng ating mga magulang, ng ating ina, tayo ay ginawa ng Diyos. Tayo ay binuo ng Diyos. Tayo ay pinalaki ng Diyos, binuhay ng Diyos. At paglabas natin sa sinapupunan, patuloy tayong binubuhay, pinalalaki, pinakakain, pinaiinom ng ating Panginoong Diyos. At sa totoo, kaya naman tayo ginawa ng Diyos ay upang siya'y ating makilala at magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya at ating siyang ibigin sa lahat o higit sa lahat ng bagay o higit sa lahat ng tao o kahit sino paman. Yan ang kalooban ng Diyos. Kaya dito, matuwid lamang na ang lahat ng ating ginagawa ay hindi nakakasugat sa damdamin ng Diyos hindi nakapagbibigay lungkod sa Diyos. Kaya sa bahaging ito, sa paksa na ito na ating pinag-aaralan, yung paggamit ng mobile phones, okay, patungkol o sa bahagi ng ating pag-aaral, maganda na ating malaman o maintindihan na maging sa paggamit ng cellphone sa larangan ng ating pag-aaral ay ito'y makaluluwalhati sa Diyos. Ibig sabihin, hindi tama na ating ginagamit ang cellphone sa bahagi ng pag-aaral na ang Diyos ay nagagalit dahil mali ang paraan ng ating paggamit. Hindi matuwid na ginagamit natin ang cellphone natin sa ating pag-aaral kung saan ay si Satanas ang ating sinusunod, ang Diablo ang ating kinatutuwa, ang, ang ating binibigyan ng ligaya at siya ang ating sinasamba sa bahagi ng paggamit ng cellphone. Naintindihan niyo ba yun mga bata? Sa paggamit ng ating mga cellphone sa pag-aaral, dapat ang Diyos ang nasasamba, hindi si Satanas. Hindi ang Diablo. Naintindihan ba natin yon? So, posible na mangyari na sa paggamit mo ng cellphone, sa iyong pag-aaral, hindi ang Diyos ang maluluwalhati, kundi si Satanas. Kaya ngayong umaga, okay, ay ating titingnan ang tamang paggamit nito. Okay? So, sana itong talatang ito ay inyong maalaala. Ang sabi ng 1 Corinthians 10.31, Kaya kung kayo'y nagsisikain man, o nagsisiinuman, o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Okay. Ang gusto ng kaaway ay yung ating ginagawa ay hindi sa Diyos nakakaluwalhati. Okay? Kundi sa Kanya. No? So, sana maalaala natin yan mga bata. Ang epekto ng mobile phone sa pag-aaral ng mga bata, ninyo mga bata, ay nakadepende sa kung paano ito gagamitin para sa layuning sila o kayo ay matuto. No? So, magiging maganda ang epekto ng mobile phones ng cellphone kung tama ang paggamit. Pero kung mali ang paggamit ng cellphone, hindi ito magiging katulong sa pag-aaral ng mga bata. Mana pa, ito'y makakasira at ito'y makakahadlang. No? Kaya mahalaga na ito'y ating mabigyan ng pansin. Sa ating mga magulang na nakikinig, nasa sa atin pong mga kamay, nasa sa atin pong pangunguna at paggabay, ang magiging epekto ng cellphone sa pag-aaral ng mga bata. Nakadepende po ito sa kung paano natin gagabayan ng ating mga anak sa paggamit nito. Ngunit kung aalasan natin o aalisin natin yung panuntunan o gabay sa tamang paggamit, para na rin nating inilulubog o dinadala ang ating mga anak sa isang kalagayang hindi maganda. Ipinapahamak lamang natin ang ating mga anak. Kaya dyan sa larawan, makikita natin na mayroong cellphone sa kabilang bahagi at mayroong Biblia sa kabilang bahagi dapat maliwanag ang ating isip. Nagliliwanag ang ating isip. Nagagabayan tayo ng katwiran, ng katotohanan, ng salita ng Diyos sa paggamit ng bagay na ito. Ang mobile phone ay may kakayahang sumira ng buhay kung ito ang hahayaan natin na kumontrol sa ating mga anak. Ngunit kung gagamitin lamang natin ang cellphone para maging gamit sa pag-aaral, ito ay maaaring makatulong. Okay, hindi tayo ang dapat kontrolin ng cellphone. Tayo ang dapat kukontrol sa cellphone. So anong ibig sabihin nun? Kapag ka ang paggamit natin ng cellphone ay depende sa kung ano ang ang gusto ng ating mga anak. Kung ano ang ini-offer ng cellphone na lahat ng ini-offer ng cellphone na, na pwedeng gawin ay siyang mangingibabaw at siyang masusunod sa paggamit ng ating mga anak. Aba, ay ang mangyayari ang cellphone ang may control sa ating mga anak. No? May control sa inyo. Ngunit, kung ang cellphone ay gagamitin lang natin sa layunin, okay, sa tamang layunin, doon papasok na control natin yung cellphone. Kaya mga bata, sa paggamit ng cellphone at kung ito ay tungkol sa pag-aaral dapat ay uh, gagamitin lang ito sa layuning yaon kapag iba na ang layunin sa paggamit nito no at ang at ang nangyayari ay nasisira na ang iyong uh, pag-aaral nawawalan ka na ng gana sa pag-aaral no wala ka ng interes sa pag-aaral sapagkat meron ng ibang gawain kang kinahihiligan na gawin sa cellphone. Kinokontrol ka na nito. Ikaw na ang nakatali dito. Hindi dapat mangyari yon. Ang dapat mangyari, dapat tayo ang kukontrol sa cellphone. Gagamitin lang natin ang cellphone sa mabuting layunin, sa magandang layunin na makatutulong sa inyo pag-aaral. Okay. Tinan nyo ito, larawan na ito. Okay ano ang masasabi nyo sa ipinakikita ng larawan? Ha? Ano ang masasabi nyo sa ipinakikita ng larawan? No. Halimbawa ay uh, ano bang nakikita natin sa larawan? May Bible, may cellphone. No. So kapag na mo sa malayo, akala mo ay nagbabasa o nag-aaral ng Bible o nakikinig marahil sa pastor, Okay. At uh, akala mo ay nag- uh, uh, record record ng preaching o nagre-record ng notes. So eh, dahil wala nga, hindi na nagamit ng ballpen at saka nang uh, notebook. So akala pag sa malayo mo titingnan, akala mo ay nagsusulat ng sermon, no? nagjajat down, sinusulat ang mga puntos, pero pag nilapitan mo, ay hindi naman para nakikinig dahil ang ginagawa ay naglalaro ng ano ba itong larong ito? Hindi crash ba ito? <laughs> hindi ko alam ang larong ito. So yun ang ating sinasabi. No? Na kapag itong cellphone na ito ay hindi doon sa tamang layunin o sa mahalagang layunin gagamitin, makasisira ito. Pero kung itong cellphone na ito ay gagamitin sa tamang layunin, sa magandang layunin ay makatutulong ito. Pero kung laging dadalhin tayo nito sa mali at laging ang ang antokso nito ay dalhin tayo doon sa maling paggamit, better better na huwag na lang gumamit nito kaysa masira at hindi natin magawa yung mga mahalaga at prioridad na gawain ng ating buhay ikatulad niyan halimbawa ang purpose mo ay kaya mag-cellphone isusulat mo yung mga puntos pero tuwing bubuksan mo yan ay eh, ang gagawin mo much better na isa lang isa na lang yan no patayin mo na lang kumuha ka ng ballpen at sa notebook at magsulat ka na lang kasi every time na bubuksan mo ay tinutukso ka at hindi mo naman makayanan so better na wag mo na lang buksan okay pero kung mayroong pang-disiplina, no? At uh, nangingibabaw yung disiplina at uh, matuwid mong pag-iisip sa tamang paggamit nito, pwede mo naman gamitin. No? Itong bagay na ito. So, para sa mabuting layunin. Okay. So, tingnan natin yung magagandang epekto ng mobile phones sa pag-aaral ng mga bata. Actually, hindi natin maitatatwa na ang ang mobile phone sa panahon ngayon ay talagang mayroon naman talaga itong malaking tulong o epekto sa pag-aaral ng mga bata. Hindi natin maitatatwa ang katotohanan yan. Kapag ginamit natin ito talaga ng tama sa layunin ng pag-aaral at pagkatuto, ito ay magandang gamit. Okay? Una, uh, dapat nating isipin na ito ay isang tool lamang sa pag-aaral no? Isang tool ito sa pag-aaral. Hindi natin dapat isipin na dito lahat nakadepende ang lahat-lahat ng ating pag-aaral. No, bagamat uh, majority siguro ng gawain ngayon, no, dahil doon sa mga ipinapadalang uh, ipapadala mga gawain at lahat ng mga activities halos ipapadaanin through internet ay malaking bahagi ang gagampanan ng cellphone pero wag nating ilalagay doon sa punto na talagang we are totally dependent on mobile phones na no, sa pag-aaral uh, hindi dapat mangyari na parang ang dating ay uh, pagwala na itong cellphone tigil na ang lahat hindi ganun dapat ang ating maging attitude no dahil pwedeng magpatuloy ang pag-aaral kahit walang cellphone no kahit walang mobile phones ay pwedeng magpatuloy ang pag-aaral sa pamamagitan ng mga printed materials at sa pamamagitan ng paggabay nang mga tagapagturo, magulang man magulang man 'yan o tutor. Okay. So, parang nung unang panahon kung atin papansinin, 'no, Na naiipagpatuloy ang ang pag-aalaga sa bata kahit walang daya diaper. Kasi meron namang lampin na pwedeng labhan. Kaya lang dumating yung diaper, nagpaalwan sa mga nag-aalaga, hindi na maglalaban ng lampin, isusuot mo lamang pag nadumi, tatapon mo. Pero hindi ibig sabihin na wala ng daya ay hindi na mo naaalagaan ng tama, maaalagaan ng tama yung, yung bata dahil kahit walang daya pero ay pwede mo um, um, maalagaan ng bata ng maayos. Yun ang ating sinasabi. So kahit wala yan, pwede ipagpatuloy ang buhay. No? Sapagkat merong mga a uh, bagay na nauna na na ginagamit bago pa yan. Kasi noong mga panahon namin, noong elementary, noong kami ay napasok, wala namang cellphone noong time na yun, pero nakapag-aral kami. Okay? At kahit nasa bahay, walang internet, ay patuloy kami nakakapag-aral. So number one, dahil sa cellphone, no, isang magandang epekto nito ay maipagpapatuloy at magagawa ang pag-aaral kahit nasa bahay o nasaan man. Yan ang isang maganda no? na epekto ng cellphone. Kahit sa panahon ng pandemic na hindi ka pwede pumunta sa eskwelahan no? o kahit yung mga anak ng mga uh, na daladala ng mga missionaries sa iba't ibang lugar na hindi nakakapag-aaral, hindi nakakapunta sa eskwelahan, ay mayroong paraan para maipagpatuloy at magawa ang pag-aaral kahit nasa bahay o nasaan man. So, hindi ito, uh, ah, kumbaga dahil sa cellphone, makatutulong ito na hindi hindi lang doon sa school pwede, sa school pwede mangyari ang pagkatuto. So, diyan sa larawan ipinakikita na paano maipagpapatuloy at magagawa ang pag-aaral kahit nasa bahay o nasaan man. Sa pamamagitan ng cellphone, pwedeng ah, ah uh, magkaroon ng tinatawag na communication, no? Communication doon sa mga guro natin sa paaralan. Through that, ay pwede tayong makapag-communicate sa pamamagitan ng tinatawag na face-to-face uh, -face, um, -face, to face medium, pwedeng messenger, zoom, or iba pang application kung saan pwede nating makita ng aktwal, makausap ng aktwal ang mga guro. So, maganda yon O kaya naman ay pwede nating mapanood ang mga recorded videos ng pagtuturo ng ating mga tagapagturo. So, maganda yon O kaya naman pwede nating gamitin ang cellphone para tawagan, okay? Uh, itext i-text, i-message, gamit ang messenger, gamit ang uh, text uh, messaging app para tanungin yung ating mga tagapagduro patungkol sa ating lesson. So kung ang ating puso ay talagang gusto nating matuto no, at meron tayong cellphone, ay gagamitin natin yung cellphone para sa layunin tayo matuto. No? So yun ang ipinakikita natin sa mga bata. Kagamit-gamit yan. Kung ang iyong puso ay talagang gusto mong matuto, gusto mong ipagpatuloy ang pag-aaral, nandyan ang cellphone na pwede mong gamitin kukontrolin mo yung cellphone para sa layunin niyan. So, dahil dyan may ipagpapatuloy at magagawa mo ang pag-aaral kahit nasa bahay o nasaan man. No? So, yan ang isang magandang tulong okay, sa atin mga bata. Okay? Pangalawa, ang cellphone ay magagamit upang makakuha ng mga dagdag impormasyon kaalaman, kasanayan, gamit ang internet. Kung may connection sa internet, ay talagang magagamit ito upang makakuha ng mga dagdag impormasyon, kaalaman, kasanayan, gamit ang internet. So, sa pamamagitan nito, ay maaari tayong pumunta sa mga website na makapagbibigay sa atin ng dagdag kaalaman. No. Halimbawa ay uh, sa mga online na uh, educational sites. Ay pwede tayong magtungo upang mag-research, upang alamin natin 'yung mga dagdag uh, kaalaman, impormasyon na makatutulong sa ating pag-aaral. No. So, itatype mo lamang sa Google. Itatype mo lamang doon sa cellphone mo. No? At uh, yung hinahanap mong topic ay madaling ibibigay sa iyo. Okay. So, halimbawa, meron kang nais pag-aralan tungkol halimbawa sa sa isang kasaysayan, sa kasaysayan tungkol sa martial law, no? tungkol sa mga bayani, tungkol sa mga presidente ng nakaraang panahon. No? Ay napakaraming sources diyan sa internet na pwede mong puntahan upang dagbigyan ka ng kaalaman. O pagka meron kang uh, mga salita na hindi mo naiintindihan, itatype mo lamang din sa cellphone kapag nakakunag sa internet, ibibigay sa iyo ang Tagalog version ibibigay sa iyo ang meaning kahit wala kang dictionary diyan. Pwede ka rin mag-download ng dictionary, no? At uh, yung dictionary, yung mga hindi mo ang salita ay itatype mo lamang doon at ibibigay sa iyo ang kahulugan. Yung hindi mo alam na pronunciation ng mga salita, itatype mo lang sa Webster at uh, meron diyang uh, bahagi na kung saan ay ipaparinig sa iyo kung ano ang tamang pronunciation. No? Meron kang lesson sa APP, paano magluto ng sinigang o adobo. Pupunta ka lang sa YouTube at ipapakita sa iyo ang mga proseso ng pagluluto. At hindi lamang pagluluto, paano mag-troubleshoot ng mga uh, sira. May sira yung printer nyo, may sira yung laptop nyo. No? Pwede mong tingnan sa YouTube o sa anumang site at um, makikita mo na talagang merong mga kapakipakinabang na mga videos na tuturo ang ka ng mga kaalaman. So, ibig sabihin kung talagang ang ating purpose ay pag-aaral, pwede mo magamit ang cellphone. Malaking tulong ito sa iyo, advantage mo ito. No, pero kung hindi sa ganong layunin, ay wala walang walang magandang epekto ito sa iyo. No? para din yan yung mga yung mga mayayaman na may pera pero pag pinag-aaral nagalakwat siya. Ay eh, no, silbi ng pera no yun kung ginagamit ng bag, hindi naman ginagamit sa tama at naglalakwat siya. No. So ibig ko sabihin, naririyan ng cellphone, meron tayong mga cellphone, biniyayaan tayo, aba ay magagamit natin yan upang makakuha <coughs> ng mga dagdag impormasyon, kaalaman, kasanayan yan sa internet. Okay? o kahit hindi sa internet o yung mga recorded videos or electronic copy, digital copy na pwedeng i-save sa cellphone. Okay. Ito pa, ang ang isa pang gamit ng cellphone sa pag-aaral, magagamit sa pagpapaalaala ng mahahalagang schedule na may kinalaman sa pag-aaral at sa mga gawaing bahay. Actually, meron diyang uh, pwede kang maglagay diyan sa cellphone ng mga ng mga listahan ng iyong mga gagawin. <coughs> at yung mga mga gawain mo, pwede mo lagyan ng alarm, no? Reminder. Naalala ko yung sabi ng isa nating kapatira na ang inilagay niya ay parang pitong oras siya tayon o pitong beses na nag-aalarm ang cellphone niya at ang ipinapaalala sa kanya nung cellphone na yon do sa alarm na yon ay ang magpasalamat sa Panginoon. So nagamit yung cellphone upang lalong mapalapit sa Panginoon dahil nakakalimot, pag-a-alarm, alam niya na pag nag-alarm yung cellphone na yun, dapat siyang manalangin, dapat siya magpasalamat sa Panginoon. Ganon din naman yan sa pag-aaral. So nakaset yung, yung, yung mga gagawin mo. Ito yung mga dapat kong gawin. Ito yung mga dapat kong tapusin. No? Hindi lamang sa pag-aaral, maging sa gawaing bahay. Ah, ito pala, dapat ko muna itong gawin. Ipinapaalala nun. Okay? So pag nag-alarm yun, dapat tapos ko na yun at meron akong sunod na gawain. So pwede mong gamitin yung cellphone para ikaw ay magkaroon ng tinatawag na time management sa pag-aaral. Time management sa gawaing bahay. Pwede makatulong sa iyo yung cellphone na yan para magamit mo yung mga oras sa daraan sa iyo maghapon sa magandang paggamit at walang masasayang. Kung gagamitin mo sa ganyang paraan yan, na gagamitin mo sa pagpapaalaala ng mahalaga mong schedule na may kinalaman sa pag-aaral sa gawaing bahay, abay, maganda yan. No? So, halimbawa, ilalagay mo doon sa alarm, gagawin ko ang assignment sa Pilipino. O sa oras na yon. O, hindi pag alam noon, uupo ka na at gagawin mo na yung assignment mo sa Pilipino. No? Kailangan kong sauluhin ang verse na ito. Nakalagay doon sa iyong alarm list sa iyong yung uh, reminder. So, maganda ang gamit. Kung hindi mo alam kung paano gamitin sa ganung paraan, kaya nga meron tayo mga magulang, hindi naman tayo ang talagang gagawa niyan, kundi sa gabay ng ating mga magulang ay may set up yung mga ganyang bagay. So, pwede itong gamitin sa pagpapaalaala ng mahalagang schedule na may kinalaman sa pag-aaral sa mga gawaing bahay. Sa ganyang paraan, maganda ang magiging epekto nito sa ating pag-aaral. Okay? Sa pa, pangapat, magagamit sa pagre-record, pag-access at pagtatago ng mga educational videos at maaaring i-replay anytime. Bay, maganda itong part na ito. Kasi minsan sa, sa loob ng classroom, kapag naipaliwanag na ng teacher ang isang lesson, minsan hindi mo na maalaala. Paano nga ba gagawin yun? Paano nga ba gagawin yung pag uh, a-add ng dissimilar fraction Ngayon, kung na-record mo 'yon through your cellphone, 'no? O kaya naman ay naka online, ay na-access mo sa YouTube, o kaya naman ay na save mo sa cellphone, pwede mong i-replay anytime. Yung mga lessons at lectures, 'no? Na kahit tapos na yung synchronous real-time, online class. Dahil nakarecord, nagagamit mo yung cellphone sa pagre-record, pag-access, at pagtatago ng mga educational videos, maaari mo itong i-replay anytime. At dahil marireplay mo, mauulit-ulit, at matututunan ng maigi yung paksa na itinuro ng iyong guro. Aba, pagkaganyan, may malaking tulong yan sa sa'yo. No? na anytime pwede mong i-replay ang pagtuturo ng iyong guro. Ang pagtuturo ng uh, uh iyong tagapagturo. So sa ganyang bagay, aba ay maganda ang magiging epekto niyan sa iyong pag-aaral kung gagamitin mo sa ganyang layunin. Pero kung yan na ang i-save isa mo ay mga uh, movies, mga iba pang panoorin na aagaw sa oras ang iyong pag-aaral eh, hindi na maganda. Kaya nga ang sabi natin, dapat natin kontrolin ang cellphone doon sa layunin. <coughs> Excuse me. So yun ang ating pinakikita at saan ay ating maunawaan. Nagagamit para sa isang sistematiko at organisadong pag-aaral. Actually, mayroong mga tinatawag na excuse me. Merong mga tinatawag na educational application na kung saan ay mayro uh, mayroong systematic and organized learning path. Okay. Tulad nito, bigyan ko na example. Dito sa Vibal, meron silang tinatawag na V-Smart School App. No? At diyan, talagang systematic ang pag-aaral. Systematic ko kasi ah uh, merong step by step. Kailangan mong tapusin itong i-enroll mo muna yung sarili mo sa isang lesson, sa isang paksa. Pag natapos niyo yun, sa ka-qualified, pumunta sa sunod na paksa. At meron diyang features ng mga uh, parang reminders, notification ng mga dapat mong tapusin at gawin. Meron kang dapat na uh, merong oras lamang na ibibigay sa'yo para tapusin yung yung iyong gawain na dapat maipasa sa inyong guro. So may mga application, educational application, na talagang igaguide ka sa isang systematic at organisadong pag-aaral na kapag ka hindi mo na-submit na mo nagawa on that time, ay wala ka na. Kaya mangyayari sa iyo, dahil nga parang para siyang guided ng time, merong timetable, ay magsisikap kang tapusin, talaga magiging seryoso kang tapusin once you enrolled yourself doon sa doon sa paksa no pagkatapos ng ito ang ibibigay sa iyong timetable kailangan matapos mo siya hindi pwedeng magpa pabanjing banjing kailangan mo talagang ng seryosong pag-aaral so ibig sabihin may mga educational application systematic organized na ipupush ka para maging better learners maging disiplinado kang bata sa pag-aaral okay so ang ating nakikita ngayon kung sa ganitong pangapamaraan gagamitin ng cellphone, malaki at maganda ang magiging epekto nito sa ating pag-aaral. Ano pa? Pagkuha ng mga kasalukuyang balita, pangyayari o bagong impormasyon. Yan ang isang advantage talaga ng cellphone. Unlike nung unang panahon na wala kang ganyan, hindi mo alam kung ano nangyayari sa paligid, hindi mo alam na may mga recent developments, hindi mo alam na mayroon pala mga recent discoveries, may mga bagong information. No, ang ating tinutukoy yung mga true facts, truthful, hindi yung fake news, hindi yung mga gossip, hindi yung mga chismis, hindi yung mga peking information. Hindi natin tinutukoy. Ang tinutukoy natin yung mga talagang ano, talagang uh, legit, no? So, through your cellphone, ma-update ka. Ano nang nangyayari? Sa paligid, ano ang mga bagong impormasyon, ang mga bagong tuklas? Through that, you will become updated. Hindi ka maging hindi ka maging outdated. Ikaw yung magiging updated sa mga information. At dahil doon, ay, makikita mo ba, uh, hindi ka nanguhulik sa mga information na yan. At, um, sa mga kaalamang yan, sa mga balita na yan. Okay? At uh, yung mga yan, makatutulong sa'yo kung paano ka, kung paano, ano yung magiging tingin mo sa buhay, uh, paano ang magiging pananaw mo sa buhay, ang mga bagay na yan, ay makatutulong sa'yo. Okay? So, Magagamit ang cellphone sa pagkuha ng mga kasalukuyang balita, pangyayari o bagong informasyon. At uh, ito ang paalaala natin sa mga magulang at mga tagapangalaga. Ang sabi ng Proverbs 22 verse 6, Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka siya ay hindi niya ihiwalayan. Anong ating ibig sabihin? Um, kapag ka gusto natin talagang maging kapakipakinabang yung cellphone sa pag-aaral ng ating mga anak, hindi natin ito dapat pabayaang sila ang gagamit sa gusto nilang paraan at sa gusto nilang uh, paggamit. Kailangan natin silang turuan, gabayan. Sabi dito, turuan mo ang bata sa dapat niyang lahat. Kailangan mo siyang lagyan ng, lagyan ng panuntunan upang ma-achieve natin yung ating layunin. Okay? Hindi po pwede na ito ang cellphone bahala na. Hindi ganon. Ito ang cellphone gagamitin sa pag-aaral ito ang panuntunan ito ang ito ang dapat gagawin ito ang dapat pupuntahan kailangan kailangan kong ma-check kailangan kong makita kung anong yung ginagawa no sa research mo dapat makita ko yung output sa ang kapupunta ng mga sites pero mga features nga na may ilalagay sa cellphone para protektahan ng ating mga anak na makapunta doon sa mga sites na hindi maganda So maganda na ating maaral yan. Responsibilidad natin yan, mga magulang. Aralan natin yan. Kung mayroon tayong mga alam na teke o mga mahuhusay sa technology, mahuhusay sa cellphone, palagay natin ng security features kung saan hindi makakapunta ang ating mga anak, makaka-access ang ating mga anak sa mga website na delikado, masama, hindi mabuti at hindi makatutulong sa ating mga anak. Okay? So makatutulong ang mobile phone sa pag-aaral ng mga bata kung ito ilalagay ng bakod sa paggamit. Ngunit kung hahayaan natin ang mga bata sa gusto nilang puntahan, gawin sa mobile phones, ito ay magiging kaaway sa halip na katulong. Okay. Ayan. So, kailangan narariyan ng gabay ng mga magulang. Kailangan meron tayong salita o batas kapag kasi na-establish natin ng authority sa ating mga anak na ilagay natin yung tamang kaisipan, kahit hindi tayo nandun sa kanilang piling lagi, yan ay magiging gwardiya sa kanila. O, uh, katulad ngayon, naitanim sa isip ng mga bata na kapag darating si mami o si daddy, may virus pa. May virus pa ako anak. Tinan mo yung ating mga, yung mga bata, pag may dadating na, na mahal sa buhay, hindi agad lumalapit. Kahit yung aking 4 years old na anak, pag kami darating hindi agad siya lalapit sa amin kasi nakailagay sa isip niya may virus ang dating may virus ang mami. huwag mo nang lalapit. Ibig sabihin, kapag nailagay natin yung impormasyon tama, ano, yung ating authority sa kanila, ay pwede pala silang magkabayan magabayan o maingatan sa pagkilos. Ganun din sa cellphone. No? Kapag ka nalagyan natin yan ng tamang kaisipan, tamang pagpapahalaga, tamang gabay, matututo na lang gamitin ito ng tama. Okay. Anong masasabi mo dito sa larawan? Yan yan, yung na may cognize sa sitwasyon natin sa COVID-19. No? Automatic ngayon ang mga tao ay nagsusot ng face mask. No? Bakit? Mayroong isip na inilagay sa isip. Kailangan kong mag-face mask upang ako ay hindi mahawa. At automatic na ngayon ang mga tao, paglalabas, nang bahay, automatic na nila sila naglalagay ng face mask. Dati naman hindi ganyan. Walang ganyan sa paligid. Pero may naglalagay na bakit? Dahil doon sa kaisipan na ako'y mapapahamak sa virus na ito. Ngayon din, kapag mayroong ganyang kaisipan nilagay tayo sa ating mga anak sa paggamit ng cellphone, matututunan nilang mag-ingat. No? Matututunan nilang gamitin ng tama yung kanilang cellphone. Yun ang gusto natin a uh, sa bahagi na ito. Ang masamang epekto ng mobile phone sa pag-aaral ng mga bata ay nakadepende sa pagpapahalaga na itinanim na nangangalaga. Pag wala tayong itinanim, no, na pagpapahalaga. No, ibig ko sabihin ng ng pagpapahalaga pa ano ba 'yung ating inilagay sa isip ng mga bata na dapat na paggamit ng cellphone ano ba yung ah, mahalagang paggamit nito. So, nakadepende yan doon sa itinanim natin sa kanila o ipinakita natin sa kanila. Kapag ka ang ating pagkakatanim ay ganito, bahala kayo sa paggamit kung paano nyo gagamitin yan. Aba, ipagyan ang ating yun yung klase ng isip na itinanim natin wala tayong kontrol abay masama ang magiging epekto niya sa pag-aaral ng ating mga bata halimbawa tingnan ang larawan ang palagi ang paglalaro na nakapag-aalis sa gana ng pag-aaral kapag hinayaan mo ang iyong anak na maadik malubog diyan sa mga ganyang Uh, gawain na kung saan ay talagang buhay na buhay ang kanyang interes dahil yan ay madaling humilan ng laman. No? Siyempre, yan yung kanilang kahinaan. Aba ay pagkaganyan, malaki ang tsansa na alisin ng gawain ito yung appetite, yung gana sa mas mahalaga at mabubuting bagay. No? na kahit siya ay nasa kaharap sa online class, nakikinig sa guro, wala siyang interest sapagkat ang kanyang isip ay addicted sa palagi ang paglalaro. Nakakatakot po ito na yung cellphone na ating ibinigay o ibinigay sa inyo mga bata ng inyo mga magulang ay nagamit upang kayo'y mawala ng interes sa pag-aaral. Wala kayong interes mag-unawa ng mga problems sa mathematics. Wala na kayong interes sa pag-uunawa ng inyong mga aralin dahil ang gusto na lamang ninyo ay maglaro ng mga mobile games. Pagkaganyan, masama ang epekto nito yung appetite sa pag-aaral ay aalisin. So nasa sa atin din yung mga magulang. Kapag hinayaan natin sila dyan, tayo din naman ang may kasalanan. Hindi nila kasalanan yan. Mm -mm. Hindi nila kasalanan. Kasalanan natin yan, mga magulang. Kaya nga sa totoo ang pag-asa ng bayan ay hindi ang kabataan, Ang pag-asa ng bayan ay tayo, mga magulang. Oo. Eh sino ba ang gagabay at mag- papanuto sa mga bata. Hindi naman yung bata sa kanyang sarili, kundi tayo mga magulang dalang prinsipyo ng banal na kasulatan. Ay ano, tayo ang magtuturo at gagabay sa mga bata. No, tapos sisihin natin sila balang araw. Ay eh, sisihin natin ang ating sarili sapagkat hindi natin sila ginabayan ng maayos. So kapag kaganyan, ganyan, ay masama ang epekto niyan sa pag-aaral. No. So palagi ang paglalaro na nakakapag-alis ng gana sa pag-aaral pagkaagaw ng atensyon sa mga bagay na walang kinalaman sa pag-aaral. Ang dami kasi pwedeng gamit sa cellphone. No? Pwedeng gamitin sa pakikipagtsikahan, sa messenger, pakikipag-communicate sa mga hindi kilala o anong mga iba pang mga uh, mga gawain naririyan na pwedeng umagaw sa atensyon ng ating mga anak na wala namang kinalaman sa pag-aaral. So, ibig sabihin, pwede ito makapagdulot ng tinatag na distracted learning. Distracted learning. pag iingat tayo sa bahaging ito. No, kaya nga dapat may gabay. Kapag ang cellphone na ang sumisira sa mismong pag-aaral ng ating mga anak, better alisin natin ito. No? Better na sakalang natin uh, talagang tayo na ang kumontrol 100%. No, tayo talaga ang mag assert sa kanila sa paggamit ito. So, mag-iingat tayo. Kailangan natin itintina. Kaya nga sabi natin, dapat nakamonitor tayo. Dapat nakikita natin sapagkat pwede itong umagaw ng atensyon sa mga bagay na walang kinalaman sa pag-aaral. No? Magiging distracted ang ating mga learners dahil sa capacity ng cellphone na magbigay ng mga iba't ibang klaseng gawain. No? Iba't ibang interest na pwede i-offer ng cellphone na ito. No? Baka yan ay Uh, sa halip na nag-aaral ay um, uh, yung mga pictures nyo ay iniiba-ibang itsura. Ginagawang, yung lalaki ginagawang babae, ginagawang matanda. Naubos na ang oras sa kaga ganun sa pagbabago ng mukha. Ay, wala namang kinalaman yun doon sa subject. Wala namang ganun doon sa subject na ano bang itsura ng nanay mo kung lalaki at ano bang itsura ng tatay mo kung babae. Eh, hindi na naman yung tatanong hindi naman yun mahalaga. So, kawalan ng tulog at kapaguran dahil sa paggamit ng mobile phone sa makasisira sa pag-aaral ng mga bata. Kapag ka-addicted, nawawalan ng tulog, nawawalan ng ah uh, nakukulangan sa tulog, no, pinapagod yung utak, pinapagod ang sarili sa magitan ng paggamit ng cellphone. 'Yun katulad doon sa mga nakaraang pag-aaral pero ito makasira ng utak ng ating pag-iisip, ng ating uh, hindi lang yung talagang literal brains, kundi yung ating tinatawag na mismong pag-iisip natin ay pwedeng itong sirain aba ay hindi ito makakatulong kaya dapat disiplinado ang paggamit may oras hanggang dito lamang no titiyakin nating sa pagsatulog tiyak natin hindi napapagod no at kung maaari ay kung meron tayong mga alam na proven effective protective uh, equipment para protektahan sa mga radiation o sa mga nakasisirang epekto nito doon sa uh, kalusugan ay pagsikapan din natin ibigay sa ating mga anak. No, doon yata sa larawang sa taas, meron yata itong bata na anti-radiation. No, meron talagang mga ma mahuhusay at epektibong anti-radiation no, na pwede natin ipasuod sa ating mga anak habang nag aaral So dito, kapag ka, uh, yung tulog, no, matindi ang pagod sa magitan nito, talagang makakasira ito sa pag-aaral ng ating mga anak. Okay? So, hindi rin maganda na ano, pag-aaral o pagkatuto na lubhang naka sa mobile phones at kawala ng tunay at nakakausap na gabay. Mahirap yung uh, ang makreate ay fear o parang kawala na ng lakas pag wala na yung mobile phones. Talaga naging mobile phone dependent. Yun ang ating iiwasan. Hindi tayo mobile phone dependent. Ang buhay natin ay higit sa cellphone. Okay? Pwede magpatuloy ang lahat kahit wala yan. Pero kung tayo ay dyan nakadepende at pag nawala na parang tila tayo mamamatay o mapapakamatay, aba, ay Diyos na natin yan. Yan ang nagiging Diyos natin. Hindi na maganda yan. Sabi ng Bible, huwag tayo magkakaroon ng Diyos bukod sa Kanya. No, iingatan natin ang ating sarili. Yan ay gamit lamang na pwedeng tumulong sa atin. Pero hindi nakadepende dyan 100% ang buhay natin. Kahit wala ang cellphone, pwede kang matuto pwede kang magpatuloy sa pagkatuto sa iyong buhay. No? At hindi maganda na puro yan. Kailangan meron ng tinatawag na tunay at nakakausap na gabay. Kaya mahalaga na merong uh, tinatawag na synchronous face-to-face -face, online sa ating mga teachers. Nakakausap natin sila, natatanong natin sila para yung communication, yung pakikipagkapa, yung pakikipagnay na didevelop. O kaya naman maging sa ating mga, mga kaklase. No? ay nakakaroon tayo ng communication na nakikita natin yung mukha literal no hindi yung peking peke na mga mukha lang kundi talagang to na mukha no hindi yung uh, parang nakatago yung kausap natin no nakatago yung kausap natin hindi natin alam kung sino so maganda naririyan ang presensya ng ating mga guro nandiyan ang presensya ng ating mga magulang sa ating pag-aaral sapagkat kung lubha tayo nakaasa yung sa mobile phones parang magiging ang mundo natin nakaasa sa mga parang parang ano parang patay na bagay no ay ang ang tunay na buhay ay pakikipagkapwa ginagamit natin ang ating mga natututunan sa pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa at pag sinabi pag-ibig sa kapwa nandiyan yung pakikipag pakikisalamuha pakikipag-usap pakikipagrelasyon no kaya hindi po pwedeng naka nakaasa lang dun sa uh, sa non-life mobile phone. Kaya ito yun yung sabi dito ni dito sa sunod na verse. Tingnan niyo itong verse na ito. 1 ah, John 1.12. Ah, 2 John 1.12. Basahin niyo mga bata ang verse na ito. Sabay-sabay, basahin natin yung verse 2 John 1.12. Yamang may maraming mga bagay na isusulat sa inyo ay hindi ko ibig isulat sa papel at tinta. Datapot inaasahan kung kumariyan sa inyo at makipag-usap ng mukhaan upang malubos ang inyong galak. Na pwedeng piliin ni Apostle John na isulat lahat yung gusto niyong isulat doon sa papel at tinta using the technological uh, materials. Pero ang sabi niya, inaasahan ko pa rin sa inyo at makipag-usap ng face to face. Face to face. Upang malubos ang inyong kagala No? Mahal na kasi yung, yung ating yung ating kaalaman at natutunan embodied. Alam natin kung sino. Alam natin kung sino yung nagturo sa atin. Kaya nga ang Diyos ay nagkatawang tao upang talagang makita natin ang literal. No? Ang Diyos na nagkatawang tao ay nagturo sa at na pag usap sa atin and He embodied the truth. No? Hindi yung parang uh, bagamat ang Diyos ay hindi nakikita pero pinili niya na magkatawang tao para ipakita sa atin o ipahatid sa atin yung karunungan at katotohanan. So maging ang Diyos ay nakipag face to face sa atin. No? Talagang pumarito sa atin. Ang pinupunto ko, ganun yung learning. Yung pagkatuto ng, ng tamang kaalaman ay merong tinatawag na uh, tunay at nakikitang gabay. Okay? So mahalaga yan. Kung nais sa ating makatulong ang mobile phones sa pag-aaral ng ating mga anak, kailangan ng panuntunan na mag-iiwas sa kanila sa pagkasira. Nasa kamay nating mga gumagabay ang resulta kung ito'y magiging maganda o hindi. Okay? Huwag kalimutan na ang pinakamahalagang bagay na dapat pag-aralan ay ang salita ng Diyos. Ito ang dapat umubos ang ating mga oras. Ito ang huwag nating kalilimutan. Ang pinakamahalagang dapat pag-aralan ay ang Bible, ang salita ng Diyos ito ang dapat ububos ati ating mga oras. Sabi ng Joshua 1a, sabay-sabay natin basahin mga bata. Ready, begin. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito sapagkat kung magkagay iyong pagiginawahin ng iyong lakad at kung magkagay magtatamo ng mabuting kawakasan. So, kailan daw natin dapat pagbulayan ng salita ng Diyos? Araw at gabi. Huwag daw itong walay sa ating bibig. So, lagi nating aalamin yung priority. Ano ba ang pinakamahalagaan ng priority? At dito, huwag nating hayaang mawala ng oras. No, at yung naman, mga wala namang kakwenta-kwenta at mga bagay na hindi naman ganoong kalaga, sila dapat ang mawala ng oras. Pero yung mahalagang bagay tulad ng salita ng Diyos, ito ang dapat hindi mawalan ng oras. Kapag ka nabaligtad na, ay malina. Hindi na tayo, wala na tayo sa tama. Okay? So diyan natatapos ang, ang ating pag-aaral. Tayo ay magpasalamat sa Panginoon. Tayo ay manalangin ng maraming Diyos. Salamat po sa aming ginawang pag-aaral. Sana po ay aming naluwalhati kayo. Ang mga salita ninyo na aming nabasa sa pag-aaral na ito ay talagang uh, magsilbing gabay sa amin, magbigay sa amin ng karunungan at yung mga paalaala, panuntunan kung paano ang cellphone ay magiging kapakipakinabang sa pag-aaral, lalo na po ngayon sa panahon na ang amin aming pong klase ay talagang kailangan po yung tinatag na distance learning, yung pag-aaral na magkahiwalay ang guro o magkahiwalay ang bata at ang paaralan, hindi na sa school, ay magiging uh, uh, talagang gagamit po ng cellphone sa pag-aaral. Sana po tulungan nyo ang mga bata, higit ay ang mga magulang, sa paggabay po, sa tama, sa paggamit po ng cellphone. Sana po ang cellphone ay magamit sa purpose at sa tamang paggamit at hindi po ito ang kumontrol o sumira sa buhay ng aming mga anak sa pag-aaral. Kung ito po ang sisira, mas mabuti pang wala. Mas mabuti pang wala. Kaya po, ang matulungan nyo kami, bigyan nyo kami ng karunungan kung paano ito gagamitin ng tama. Sana po, maging malinaw sa amin ang karunungan ipinagkaloob nyo sa amin ngayong umagang ito. Salamat po ng marami. Purihin po kayo. Pagpalain nyo po ang lahat ng bawat pamilya. At uh, nawa aming Panginoong ay magawa namin ang inyong kaluuban. Ito po'y aming dalangin sa mga pangirin, pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen.